So, naghahanap kami ng cellphone ng pinsan ko. May nakita kami at 1199. So, ang available daw is black. I-unboxing namin mamaya. Screen protector inside already, and Can you put the screen protector now? put already. Okay. Original have Okay, thank you. Okay, house casing na. Ano ariyan na ba? Sige. Later we put the charge SIM card. Yeah. We just see the setting the language first. English, please. Yeah. Naglo-loading na yung application niya. Hindi pa, loading pa. About 1 year warranty. Keep the receipt. Yeah. Okay. Congrats, son. Finally, we got the new phone in 10 years. 1 decade, guys. 1 decade. 1 decade na palitan din niya yung phone niya. Phone na kawawa. Ito kasi yung phone niya, oh. Papakita ko sa inyo. Sira na. Ayan. Iba pa yung casing niya. Di ba? Ang astig. Pero 10 years niya to ginamit. 1 year decade. Ay, 1 decade. Update na siya. Agree mo. Sa kang i-picture mo. Basta camera na. Ganda camera niya. Tapos kapag mag-delete ka, ganyan lang. Ma-clear na lahat. Clear, di ba? I need villager? Hindi, clear all the, yung nabuksan mo. Congrats! So guys, ayun na nga, nakabili na kami ng cellphone. So, ito. Congrats sa aking pinsan na maganda, sexy. Nakabili din siya ng cellphone niya sa loob ng 10 years. Ang galing 10 years siyang nagamit yung cellphone niya. Grabe. Ayun. Marami din siyang napilian pero ito yung napili namin kasi ito yung mura. Bye!